Wala. Wala. May na... Hello mga ka-road trip. Good morning sa inyong lahat. Ako na yung nag-intro ngayon. Ano ba to? So, May kape yan ba dyan? yung asawa ko naghahanap ng kape. Walang kape dyan. Ba dyan? Wala. Wala. Naghanap siya ng kape. Tapos, ang mission natin ngayon is maghahanap kami ng kabayan sa daan. Pag nakakita kami ng kabayan, Trip to... aalokin namin siya na mag-Starbucks. Wow! Ayan. Sushi. Yan ang namin ngayon, na habang nandito kami sa labas. So, ang pupuntahan talaga namin is mamamalengke kami. Bibili kami ng isda. Isda! Magluluto si Bicolanong Kalbo. So, on the way to fish market, maghahanap kami ng kabayan. Pag nakakita kami ng kabayan, ititreat siya ni Bicolanong Kalbo for his birthday treat. Kala ko ikaw. Birthday treat niya yun sa kabayan. Mag-Starbucks sila. So, ayan. So, samahan nyo kami. Maghanap tayo ng kabayan dito around Jumeirah Road on papunta sa fish market. Let's go! Let's go! May nakita tayong kabayan, tatawagin natin. Aalokin natin ng Starbucks. Pag may nakita tayo dito. May mga kabayan dito. Ang tabi dyan. Dyan nga pwedeng maligo. Tara, ligo tayo. Yan na yung napuntahan ko. Ayan o, camper van. Yan, camper van. Yan ang dinadala sa desert safari. Yan. So, mga ka-road trip, nandito lang tayo ngayon. Fish market, Jumeirah 1. Dito talaga yung daong. Ayan yung mga andyan si Bicolanong Kalbo. Good morning, good morning, good morning, good morning. Kumusta kayong lahat? Yan. Sightseeing muna kami dito sa may sa may mga fishing boat. Yan, maliliit lang 'to, mga maliliit. Ayan o, ayun sila. Ayan. Sila. Ayan. Ayan, mga ka-road trip yung fish market. Ayan. Papasok kami sa loob. Ayan, di pa sila ready. Naglilinis pa sila. Pagpag siya ng Good morning, may mga gulay. Tapos, yan, mga prutas doon. Nagkakabukas lang nila kaya hindi pa sila ready. Same sila ng fish market sa kaso maliit to, maliit. Maliit. Ayan o. Ayan. Ayan ang mga isda dito na makikita. Ayan, may lobster. Ato, banak. Ano nga to? Sea bass? Ayan, ayan. Yan ang mga yan ang mga isda nila dito. Ayan, salmon. Ayun. Tapos yan, malaki. Ayan, malaki siya. Ayan. Malaki siya. Tapos ito. Ayan. Ayan.
Yan siya. Bili siya ng... Anong binili mo? Tilapia. Magkano ang kilo? Paborito ko talaga. At magluluto tayo ng pikidil. Magkano nga? Magkano? Ha? Sukit na. Ilang? So yun, the 2.3, 30 dirhams. Okay. 30 dirhams. Very good. Ayan, may pusit. To clean this one pa. Ayan o, may octopus. two finger cut. No, only like this cutting, hindi only one. Butterfly. Butterfly? Ah, good. Butterfly cat wings. No, doable like this. Only Yeah. like this. Yeah. And then, Patanggal mo yung ano, Sandra. yung kaliskis, sabihin mo. Baka mamaya hindi tanggalin. remove also the skin, ah. Skin, Scale. remove clean. Yeah, yeah. Sandra, clean. Yeah. Clean, Sandra. 1 kilo, 3 gram clean. Tama, parehas lang. Same lang dun sa kabila. Ayan. So, ano pa? Ano pang pibili? Ano pa? Ayan. Hanap tayo ng iba pang ibang isda. Ayan. So, mayroon tayo ng sebrin doon. Bibili din siya ng kamatis. Shadi jaldi wata. Kamatis tayo. Ayan, kamatis. Ito may malalaki po. Ayan. Ha? Sibuyas, bumili ka din. Ayan. Pakwan na big. Kamote. Ayan, mais. Ayan. Ayan sila. Tapos andun siya. Namimili. Pwede naman i-zoom eh. Ayan. Ayan siya. May luya dun. Ayan. So guys, yan. Mayroon ang dami. So yan guys, mamaya iikot namin kayo dito sa my fish market. So see you later. Ayan mga ka-road trip yung mga yate. Mga boat pala ng mga mangingisda. Ayun. Ayan. Andun na, nasa gilid. Ayan na. Daming isda. Hinahunting niya talaga yung mga isda. Bilis oh. Yun. Nakapamilya na tayo oh. Ayan. Yan, dalawang plastic lang. Sa glitan lang tayo. Ito yung maliit na fish market lang dito mga ka-road trip. Yung dati, yung in-upload natin dun yun sa pinakamalaki. Ang malakihan talaga yun mga ka-road trip. Super laki. Ngayon itong mga maliit lang. So tara, gala-gala tayo. Ayan siya.
Yung daungan to ng mga mangingisda na dito dito sa Jumeirah. Yan, Nang? kapo. Yan, kakarga. Mga jets ko. Yun, nakita niyo yung mga jet ski, mga ka-road trip. Pwedeng magrenta. Sarap siguro niyan, mga ka-road trip. Itatry natin. Kasi di ako marunong. Motor lang, mga ka-road trip. Turuan ka naman yan. Tanya yung mga security, dala-dalawa pa yan sila. May sinasabihan nila yung cleaner na magtrabaho dun sa kabila. Yun. Kawawa naman si Kuya, nasisilaw sa sinasabi nung isa. Ayan. Kakarga tayo ng gasolina. Ayan, kargahan ng gasolina. Kakarga. Yan sila. Lahat yan, bangka ng mangingisda. Guys, alis na kami dito kasi tapos na. So, next stop, doon naman sa kabila, may dadaanan kami. So, ayan na. Papasok na siya sa sasakyan. Ayan. Exit. Ako yung GPS. Saan? Malay ko. Dito tayo. So, ayan, ikan. Ilan ako? G-gym. So, ayan. Po, maraming tao. Konti lang sila kasi Yan na. ayan. Maganda yung view. At saka pwede nang mag-standby sa labas kasi hindi na mainit. Medyo okay na yung hangin niya. Hindi na hindi na din humid. Tapos yun, may malaking playground para sa mga bata. Dito yan sa mga community dito. So, ayan. Magpa-parking na kami sa aming parking space. So, dito pala guys, yung bahay na to, at the end of the road, parking spot na nila. So ngayon, hindi na kami makaikot. Nako, dito na ata kami magpa-parking. Pag-aari pala to ng nito. Residence pala yan. Wala pala ditong exit. Sabi mo, GPS ka ngayon. Asan yung GPS ko? GPS, sarado yung Mayaman kalsada. yung may-ari ng bahay na yun. Di man lang nagsabi yung May-ari sila ng kalsada. tingnan mo. Dead end natin. Dead end yung bila. Di, may kasi may sign naman, di ka nagbabasa yun Road closed. Ang kulit mo kasi. Yan ang yung driver na hindi nagbabasa ng signage, ng mga signboard. Wow, mali. Ang lupit mo, GPS. Ikaw na. Your number 1 GPS. So, ayan, nagkamali kami guys. Mga ka-road trip pala.
So, mga ka-road trip, ayan, iikot kami, maghahanap kami nga ng kabayan. Walang kabayan. Lugi. Ayan. Lugi sila. So, ayan guys, wala pa rin. Wala pa rin kami nakikita ang kabayan. No lucky person today. Walang tao sa kalsada. Maaga pa kasi. It's time check 8 is a.m. 8 a.m. So maaga pa yan sa mga taga dito. Ayan. So maghanap ulit tayo. So ayan sila. Ang gusto niya ng Starbucks. Starbucks? Sasayaw kami. Kailan?